sa akin ng government. So, inahantay namin ang aming pagkain. Grabe, ang laki. Malaki ba? Grabe, buksan mo. Ang magulat ka. Oh, Gadol, gadol. gadol mi oy. Ang laki! Kain tayo? Bitiapon? Ako, Ang sarap. ay, ay. Laki niya. Paano ko kaya ito mga imposible kaya. Ay, makang. Ano yan? Ano ba itong kinain? Ano itong panuto? Grabe. Try siya? Ayun yung pinya. Kailangan mo talagang lagyan ng sauce. Ay, siya. Dito babaw lang. Ano nilagay niya ba? Ba't hindi nila nilagyan sa iyo? Ako nilagyan nila, oh. Ano ba yan sa ibabaw? Ano? Oh, tamang-tama lang yan ate. Hindi ako Ay, tama kumakain. lang. Kumakain ng mga. Ay, malinis naman. Saan bang ketchup? Ito. Paggadol ni Od. Pero muntik pa hindi makapasok. Buti na lang, naisipan kong dalhin yung passport ko. Kung hindi, nga ako. Na-accept naman pala nila kung ano, message. Oh, ito na. Ano yan? Ah, kaya hinihingi yung passport ko kasi yung pangalan. Kapag ako pala, wala. Pagka gano'n lang sa akin, wala. Hindi na lang passport. Kung wala kang green, wala na. Take away. Nandun kasi yung ano ko, yung Kain tayo. passport ko sa isang bag. Masarap ng pagkaluto na nun, no? Ito. Tamang-tama din yung diet natin, no? Tama lang. Yung ako man. Ano ito, mukbangan? Mukbang. Mukbang. Sa McDo. Ang laki naman kasi yan. Ano ba ito? XL ba to? Regular lang, di ba? Excel? XL ba? Mm-mm. Hmm? XL? Siguro nga kasi may plus-plus pa siya eh. Hindi ko alam kung paano kumpisan, grabe. Mukbang.
Para naman kami ang liliit naman namin, pero ganito kalaki, grabe. Laki talaga. Try nga. Laki-laki, grabe oh, mas malaki sa mukha ko. Parang ulo ko na to ah. Grabe. Masarap talaga ang pagkain sa Pilipinas. Pilipinas. Mas gusto ko pa rin pagkain ng Pilipinas. Hindi ka ba, ano kami yung ketchup? Ano mga nilagay sa akin? Kung ako tatanungin, mas paborito ko pa rin pagkain natin. Ang sarap. Ang sarap sa ano, yung minsan ka lang makakain. Makalabas, pati. Minsan ka lang makalabas. Ito daw. Kailangan ng talagang maraming sauce. Dito ba? Ang kanilang Burger. Kumain ka naman kain. Kakabusog naman. Ang laki. Ha? Ang laki. Laki-laki. Inya lang palang magbabago dito. Meron pa rin hindi. Nagdagdag lang silang pinya. Bakit isa lang yung pinya nila? Sa picture, dalawa. Tingnan natin. Paniningin kami ng pinya. Ang daya kayo. Madaya ka. Hindi, tatlo yata nagkaganon-ganon eh. O wala o. Isa lang. Tulipot sila. Ilang ulit ito oh. Oo, bago lang yan. Laki. Nakakamiss talaga sa Pilipinas. Unin tayo. Nakakamiss talaga sa Pilipinas. Yung Jollibee doon at saka McDo. Saka KFC. Ito kasi ang last day. Mga vegan kasi dito. Hindi naman, kaya lang iba pa rin ang ginagamit nilang manasa yung ano natin Karne. doon. Dito ang tabang. Nakalahati ko na. Wala pang 1/4. Laki kasi. Pero sa totoo lang ito ang kakayanin dito. Take away na lang natin. I-take away po ito natin. Yun na lang ano pinaka. So ayun natin. Yan.
oras itong aking lalagyan. Hindi, mali yung pagkaano mo. Hindi, punit na nga eh. Hapon na. Oo, parang bilas ng aking nilalim ang aking sauce. Maanghang yung sauce ko, babe. Kaya, ang maanghang sa'yo. Nasa ilalim. Baka. Ito na kanaya. Hindi tayo ng mga power. Ang laki. Pamutin lang tayo. 1/4 lang. Sa kamutin lang tayo. Sabi nila daw, hanggang May yata, baka alisin na nila ang face mask. Bitin mo. Pero, gagamit pa rin ako. Sa labang. Kasi hindi mo kami. Diba, pupunta sa ibang bansa. Uuwian. May? Pwede na. Nangunguna nga ang Pilipinas eh. Sa Asian country. Magbili nga tayo ng plastic. Nakakabusog. Hindi kinaya. Pwede bang alis mo anong oras? Depende sa reliever. Magkakaroon. Bukas pa lang ako magpapalam tama. Ketchup. Ay. Mayonnaise yata. Itong mayonnaise. Uuwi tayo, busog. Hindi pa tayo makatulog. Ano natin, chuwan. Na-miss ko na yun. Ako naman gulo ko. Na-miss ko yun. Matagal din tayo hindi pumunta ng Ramatusera. Niyaya tayo. Hindi tayo makalabas eh. Basta yung cellphone ko. Ilagay mo na yung tayo. Para ma...
namin kinaya. Hindi kinaya ng mga powers. Hindi kami matatakaw. Lucky number 23.